Dapat mahal din niya rin. Kung mahal ka na yung puto, sarang ulit ako.
itong baklas natin. Ano? Oh, yan. I-reverse natin to. I-reverse yun. Ito. Basta i-reverse natin. Tapos yung zero, natupaklasin na to. Dito to. Oh, ano ito pa nga. Dito pa nga. Para, i-reverse muna natin yan bago Diyan nakakatakot pag nag-load ka sa mga pinding araw ng kataas lang. narugo na ako. Pero konsultero ako, di lang ako takot sa maruga. Awa sa kandula. Kasi di ako natatakot dyan. Ang problema ko lang dyan, pag naglindol na makusog, kaya ako ka pinakatusok. Gamuhong ka dyan pababa. Ano? Garap-garap ang kanyang papuntang baba. Paano kung gumuho na yung building? Gamuhong ka talaga yung pababa na Good afternoon guys. Good afternoon. Please like and share. Nandito tayo mga idol sa Tondo Tondo, Manila tayo mga idol. Yan, Divisoria. Mga idol, magandang hapon sa inyong lahat dyan. Ayan, paki-like naman ang ating live, pa-share mga idol, ano? Ayan, sa mga viewers natin dyan. Pa-like na ang ating live. At syempre, pa-subscribe naman mga idol. Pahingi naman ng isang subscribe dyan, ano, isang like. Mga idol, magandang hapon. Yan. Patulong naman sa ating munting channel, ano. Nandito tayo sa Tondo at ayan yung pier mga idol, oh. Nakikita nyo yung pier, ayan. Ayan, dito yung ginagawa natin, yan yung ating project, ano. Ayusin na lang yan, yung paa niya sa ilalim, papaluin lang yan para yan, ulan-ulan na mga idol. Hindi, ali doon. Doon na lang, adjust na lang natin yan sa ano. Lunes lang pag-ano yan. Ulan. Thank you so much for watching dyan mga idol ha. Thank you so much. Mag-i-live na tayo at umuulan na mga idol. Umuulan na.